This is your Uragong Broski, like super legit and all. Konyo Bicolano para sa Dear Love. De joke lang. Siyempre, Red Ventures kasama natin ngayon. Red Tube. So, hindi ko alam kung ano yung mga nandito sa bazaar. Hindi rin ito paid. Okay. So, kung ano lang yung trip mo dito, ituro mo, bibilhin. Actually, meron na akong mga naisip. Ayan, sige. Isa sa mga favorite ko dito is yung Ayan. puto bongbong nila. Tingnan natin kung meron ditong puto bongbong. 1 hour later. Yan yung sinasabi ko sa'yo, Red. Sabi mo, alam mo lahat. So, sabi mo, alam mo lahat, Red. Tapos, wala pala. Tapos, puto bumbong. Sigurado Parang may wala. puto bumbong dito. Last time kasi na pumunta ako dito, Saan? wala na. Sorry. Yan sinasabi ko sa'yo, Red. Wala yung puto bongbong. Sunod sa puto bongbong, anong gusto mo? Kung familiar kayo sa ano, natikman mo na ba yung Ico Lemonade, yung Yakult Lemonade nila? Yakult Lemonade? Ay, hindi pa. Sarap yan. Wala na pong Yakult, sayang naman. Wala. Ano na ninyo? Buy one, take two, available? Buy one, take two. Sige. Mura lang Buy yung one, take 79 pesos 3. Yes po. Tatawagan po ang ating mga judges para po sa pagpapalagay. Grabe, lilibre ako ni Bros. Siyempre. Sa judges natin. Alam mo, Red, napansin ko, napakaulan ngayon. Ay, napakainit pala. Lutang sa panahon niya. Ay, oh. Okay, habang nag-iikot Ganito tayo. tayo. Number 1. Siyempre, meron na tayong inumin. Yan, may inumin na. Oh, pagkatapos ng inumin, Red, dapat may pambara ka. Alam mo, wala akong tiwala dito kay Red na alam niya ginagawa. Ito, Aces Corner. Alam mo ba ginagawa mo? Yes. Actually, di ko pa ito natitikman, pero sabi nila masarap to. Promise. Sige. Ano to? Aces Corner. Congratulations, guys! Yan. Congratulations once Ito lang, oh. Sige. Nakatuntong ako ng udon. Di joke. Magkano po? Ladies and gentlemen, Alam mo, oportunista to si Red. 295. Oh, yan. Basu Daniel! So, Red, ikaw ba, ilang beses ka na nakakain dito? Tatlong beses. Tatlong beses. Price na. Sa tatlong beses na yon, sino yung kasama mo? Sa una, Pare-parehas lang. nagpapawisan. Parehas lang, lahat team ko. Puro team ko ang kasama ko. Same. Hindi, ako, first time kong pumunta dito with my family. Wow. And we were there, like, nakaupo lang kami doon, tapos we're eating. Tapos Ano hindi kinain ka- niya? Ha? Ano kinain niya? Sarili namin. Kuha na lang tayo ng turo-turo na ano. Turo-turo na. Doon na lang. Paano ba yung turo? Uy, wag kayo. Kasi, hindi, Red, kasi sa province na, dito sa province natin, ewan ko kung tinuro yun sa'yo. Every time you make turo, magkakaralandian ka talaga ng taong lipod. So, every time na nagtuturo ka, dapat kakagatin mo rin yung daliri Daliri mo. ko. Barbecue. Ayan, barbecue. Napapicture daw, broski. Murang-mura na! Papapicture Ay, ko inyo siya po. sa inyo. Inyo po, sige sige po. Pakahilig pa lang sa ito, nagpupahaw na. Yan. Yan. Magkamata daw. Meron na tayong May panul, ay may, what do you call that? Food. may food na tayo mismo. May pambara, yan. Para na tayo. Puro food naman lahat. Food naman lahat. Oh. Mag-dessert na tayo. dun sa Dessert. PLT. Uy! Pero alam mo, Red, alam mo, up until now, di pa rin ako sanay. Di pa rin ako sanay na nag-shoot kami in public. Nahihiya pa rin ako. Wow. Promise. Hindi mamatay. Totoo ba?
pwede kang magdala ng banig until what time siya? Until 12 midnight. Kasi Tama. Kasi ang banig, nagiging banig yan kapag may langit-ngit na. And usually 12 midnight yan nangyayari. totoo. Alam mo, totoo pala talaga, no? Napaka-nonchalant mo pa. Totoo. We have teacher POV. Yung cameraman mo, chismoso. Ay, si Ed Sheeran pala to. Ed Sheeran, para sa'yo to. Ingatin pa natin. Sarap. Ganun ka din. Ito nga, masarap nga. Ikaw din. Kana. Man mo. Ganun ka din. Thank you po. Yung dugo natin. Salamat po. Kano po yan? Kaya naman po. Kay Red nyo po kunin, mayaman po yun. Tinatanong kanya sa akin, Brad. Tinatanong kanya sa akin. Tapos sabi ko, bakit po? Sabi niya, red ba talaga siya? Sabi ko, blue po. Dato. Feeling ko okay na ako dito. Makakain na natin to lahat. Gusto tayo? Kaya ditong yaya mo. Red, kasi ito, hindi ko to expertise. 'Di ba yung mga ganto-ganto, yung mga yung ganun-ganun na shot, hindi ko to expertise. So, usually, paano nyo ba siya inaayos? Siyempre, i-unwrap nyo. Yes. The Red Venture World. Ayan, paano siya? Dapat ipakita natin kapag meron tayong product, Okay. ipakita natin marami siyang tignan para matakam yung viewers. Okay. So, dapat marami daw. So, dapat parang kalat. Natin lagay. Ito naman dito. Tulad nito. Or ito sa kabilang table, pwede? Para kalat kunwari. Actually, dapat nakaipon siya. Nakaipon! Ipon. Guys, dito. Nagtipon-tipon sila dito. Ayan, so dapat ipon-ipon pa lang. Okay. Tapos, Yun na. Kumusta? this is so like, yes, super refreshing. I mean, this is, kung totoo, this is nice. Lalo na ganito yung, yung maharasahas yung hangin and all. Yes. Perfect. Grabe. Cheers. Cheers. Anong gusto mong tikman natin dyan? Ito, tikman natin. Ano, kung makikita nyo, sobrang laki. Ginaganon-ganon pala. Ayan. Ipa-flex natin. I-flex daw, bro. Ako. Hindi ka. Alam mo? Ganon-ganon. Ganyan ka-close talaga. Talking of fries. Fries. Okay. Rania's Barbecue. Okay. I'll go. Tikman mo siya. Ako pa rin magsiserve? Sarap. Tuturuan naman kita. Sa amin naman, di ba titikman mo? Sa Konyo Bicolano, dapat OA. So every Paano time, OA? pagka kagat mo, Broski, this is so much rum talaga, like super legit and all. Di ba, ang sasabi? Ayun, let's take it to the next level, bro. So kanina dapat may masabi ka at least minimum of 3 words. Hindi lang masarap. Hindi lang So dapat OA. So yung mo, papataasin natin. Like say for example, ikaw, ako naman, oh! Ganon mo siya gagawin. Tapos, oh, this is so much rum, like super legit and all. Tapos isa pang kagat, body language. Okay. Okay ka muna. This is so much rum. Yes. Okay, ngayon. Wala. Okay, ako naman. Okay. Okay, tikman na. Pero 'di ba, kanya-kanya tayo ng niche, pero isa lang yung nagdudugtong sa ating dalawa dito. Storytelling. Yes. We really wanted to tell a story, 'di ba? Actually, di pa natin natitikman na to.
wanted to tell us, ay, hello po. Nag-vlog ka? Ay, Okay lang pa. Okay lang. Please, taste dito. lagot kayo, wala po kaming pera. Ha? Say she's so lucky. She's a star. Okay. Lasang Arabic or something. Parang gano'n. Approve. Broad legit, masarap siya. Big boy stuff. Gusto ko lang. Mga nasa, Aber, May pagkano siya. Spicy something. Ikaw ba, anong gusto mo sa food? Spicy? Mas gusto kong spicy. Kasi parang mas masarap siya. Pag dinadagdagan ko ng spice. Ako naman, gusto ko yung spicy. Buong obo, may nagbablog, di ba? Yung papa ko kasi, lagi yan nagluluto ng gulay. Yung gulay niya lagi maali or maanghang. Yan. So ako, it brings back good memories every time may anghang. Ito yung red. Red. Ikaw ba? Focus, be! Ito, question lang talaga to. Sa lahat ng mga lahat ng mga kinakainan ninyo, nauubos mo ba yung food mo? Actually, na-overwhelm ako. Umpisa pa lang. Hindi na namin nauubos. Kahit buong team kami, hindi namin kayang ubusin. Oo. Saan napupunta yung food? Take out. Sila mama, nakain. Alam niyo ba mga ka-adventures? Alam nyo ba, mga car-adventures? Alam nyo ba, Pero mga dapat gagamitin mo yung word na may na-discover kami. yan, may discover. May bago tayong na-discover. Alam nyo ba, mga car-adventures may na-discover? Yan. Tapos kung mapapansin nyo, Mapapansin nyo. Alam nyo ba, mga car-adventures? Discover kami. Di ba tama ba? Hindi naman gano'n. Okay, isa lang. Okay. May na-discover kami. Kung mapapansin nyo, Kung mapapansin nyo, ang dami, di ba? yung iba ng Ganyan. aming team, Ay ba yun? iba na yun. Tikman natin kasi message siya. Okay. Ako naman. Approve. Ayaw nga. Masarap na ah. If you could see that I'm the one who Alam mo rin, nakakapagod ka ka-collab. Yung energy ko, bigay na bigay, ikaw. You know what? I was thinking of a one word dun sa content mo, and I would say it's premium. Yung cameraman natin, si Dwayne, would agree. No, premium yung pagkakagawa ng content mo eh. So, even yung mga pa-drone shots mo, kasi everyone can be, everyone can create content. But not everyone can really tell a story that is very compelling. Ano? Di, okay na yan, isubo mo na yan. Kasi di ba usually ganyan naman yung mga content nila, yung parang... Titikman na natin. Diba? Ito, pakita natin. Ito meron siyang... Please welcome your host! Ay, na pala, kumakain na pala siya. Sorry. Ayan, Aloha Burger. Oh, Sarap. Okay, ako naman. What's your take sa mga content creators na katulad mo na nasa food vlogging din, lifestyle yung niche, tapos they really like hindi masarap? No, it's 0/10 for me. Tapos what they're gonna say online is that I'm honest. It's an honest review. So ano yung take mo doon? What's your reaction on that? para sa akin, okay lang naman maging honest sa likod ng camera. So, sabihan mo yung owner na hindi okay yung product nila kasi naman masiraan mo yung isang business. Kasi, for example, may nagbebenta dyan sa labas may isang stall lang siya. Tapos sasabihin mo na hindi masarap, maapektuhan yung buong buhay niya, pamumuhay niya. Yeah. So, ano yung impact nun sa mga tao? 'Di ba? Hindi okay din. So, yun yung sinasabi ko na pwede mo na siyang sabihan sa likod ng camera na hindi po okay itong product na to, ganito, hindi na lang po namin napapakita. Madami nga mag-serve eh. Meron, totoo rin ba yung mga yung mga hearsays about like parang maraming mag-serve dahil content creator ka? Pero yung actually, hindi talaga.
Actually, maraming ganyan na kapag kami yung nag-video, dinadamihan nila. Pero nung once ata yun na nag-vlog kami, binabash kami kasi iba yung serving. Di What do you naman mean iba? What do you mean iba? Anong specific na food to? Or like content mo? Like, for example, pares, ganyan. Yung pares. Hindi naman ganun ka yung laman pala. So yun, natuto na kami, sabi namin, every time na meron kaming sinushoot na isang kainan, kung ano po yung serving ninyo, yun na po yun, para hindi po ma-disappoint yung mga customers kapag pumunta. Well, kung yun na yung serving nila, does it ruin the aesthetic side of the content creation? Pero need natin kasi talagang maging kung ano talaga yung serving. Voice taco. Magkano oras po? Anong oras dito? Hanggang pag midnight daw. Masarap to in fairness. Hmm. Sa lahat ng mga content creators dito sa Camarines Norte, sino yung favorite mo? Bakit? Napaka-self-serving ng tanong. Sino yung mga pinaka-favorite mo? Pero to be honest naman, kahit tanungin mo yung team ko, sino pa bang favorite natin? Siyempre si Konyo Bicolano. Kung hindi, kahit hindi ako. Sino yung favorite mong content creator about travel and food dito sa Ham Norte? Red Ventures yan. Ang showbiz naman. Ang showbiz yung mga tanong. The Red Ventures kasi nga premium. Di ba yung sabi ko sa'yo, premium lagi yung... Kaya alam mo ni, JV premium yung dating Talaga ba? Premium yung dating Ay, well, ginagastosan nyo kasi yung Brad, yung camera nyo. Tsaka aside pa dun, kapag nagba-vlog kami, inaabot kami ng 3 hours pataas. Kasi ganoon kami mag-effort. Tagal. Kasi kaya yung iba nagtataka, bakit? So ang ako tagal 30 nyo? minutes, hindi ako ma-effort? Hindi kasi more on creative kami. So Okay. yun, kumbaga hindi kami napapakali hanggat hindi pa namin nakuha yung mga shots na kailangan. You're really keen Detail. when it comes, to sa mga detalye, sa mga details talaga. Ayokong, kasi nag-effort silang iserve yun. Yun, kaya kumbaga umaasa sila na dapat nabigyan ng highlight. Kaya kung mapapansin niyo yung mga vlogs namin, ang haba. Kahit simpleng kainan yan, medyo mahaba yan. Kasi iisa-isain ko yung product na yan. Maraming salamat, Red. Maraming salamat sa pagpapaunlak sa aking imbitasyon. Hindi man tayo lagi nagkikita, but I'm rooting for you and all the other content creators ng Camarines Norte. But, keep on making some premium contents because deserve yan natin. Deserve yan ng mga viewers, man. I can't wait na malampasan mo pa kung anong meron. Yan. Kung anong meron tayo ngayon na pinagsama. So, Yan. yes, just stay grounded so you won't be grounded. So kasama rin si of course. Syempre nandito din ang Oo, ating andyan analyst ng Red Ventures. Nag-uumpisa pa lang ako sa vlogging. Nagbibiro lang ako ng kay Kuya. Sabi ko, gusto kong maka-collab si Konyo Bicolano. So wala pa akong followers nun, wala pang 5,000 followers. Pumayag si Konyo Bicolano. Yun yung sa kasanayan natin. Tapos nasundan pa yun dun sa The Garden Agri Resort. So yun, sabihin ko, hindi ka tumitingin sa, kumbaga, kahit maliit pa lang yung isang content creator, talagang basta naniniwala ka dun sa ginagawa. Yun. So, yun yung mas nabibili ba ako kay Konyo Bicolano na ganun, nagsosupport siya sa mga small content creators. So, yun. Thank you, Red. I appreciate that. Legit yun, ha? Thank you. Appreciate that. Sana maka-collab mo rin yung iba pang mga naka-collab ko before. And I'm really rooting for you. But maraming salamat sa pagpunta dito sa aking channel or pagpunta dito sa aking content. Anyway, mga broskies, maraming salamat. Ito yung mga mga socials namin. Please support us. At sa lahat ng mga businesses na nagbigay nagbigay sa atin si Big Boy Taco. Maraming salamat. Binigyan din tayo ni Ranyas. Big Boy. Tsaka ni Ranyas. Maraming salamat. At until next time. Bye-bye! Alam niyo ba, Karadan?